Hi guys! Welcome back dito sa channel namin sa Joy and Cris. Today ay ang gagawin nating vlog ay about ulit sa Union mini washing machine kasi ang daming mga nagpi-PM sa akin about it. Ang mga questions nila kung ano-ano daw ba yung mga nilalabhan ko dito at saka kung paano yung technique ng paglalaba using this washing machine. So, ayun, ipapakita ko sa inyo today kung paano ako naglalaba. Bali, ngayon ay medyo madami yung lalabhan ko. So, samahan niyo ako maglaba. So, ayan, pagpasensyahan niyo na yung kalat. Pero, ayan yung mga lalabhan ko. Paghihiwa-hiwalayin ko yung mga cloth diaper, yung mga damit ni Caleb, yung mga damit ko, damit ni Cris, tapos meron pang mga bedsheet, pillowcase, tapos yung ano pa? Ayun. So, meron tayong 5. Tapos, yung banig pa pala. Ewan ko kung maaabot ko pa yung banig. So, ganito. Ang una kong ginagawa, since kapag ka naglalaba ka, meron talagang mga maiiwan na mga bubbles dun sa washing machine mo. So, ayan. So, ang tendency ay magkaroon ng mga dirt na ganito. Ayan. Kung nakikita nyo yan, ayan siya, 'di ba? Meron mga dirt. So, ang ginagawa ko, since dito ako sa loob naglalaba, loob ng bahay, naglagay ako ng nitong langganang maliit kasi dun lalabas yung dumi kapag binanlawan ko ng tubig itong washing natin. So, ayan. Ayan siya. So, ang labas niya ay dito na. Tapos ngayon, itong naipon kong tubig na to, ibubuhos ko na siya doon. Sabi, maximum of 2 liters lang daw ang dapat na ilalagay dito sa washing machine na to. Pero, tingin ko more than 2 liters to. And, so far, okay naman siya. Ayan. So, ayun. Kapag binanlawan nyo yung washing machine nyo, kailangan i-scrub nyo rin siya para totally mawala yung dumi. Alam nyo naman yun for sure. So, ito na yung maduming tubig. Hindi ko na kailangang buhatin yung washing machine papunta sa kung saang tubo or kubeta since maliit nga lang dito sa space namin. So, ginawaan ko na lang ng paraan para hindi ko na siya bubuhatin pa. Bubuhatin ko na lang siya ulit kapag tapos na ako. Tapos as in yung i-drain ko na siya. Breakfast din muna bago sumabak sa gera. Ito ay milk. Bear brand na powdered. Sana hindi ako makalat kumain. Bear brand. Tapos oatmeal. Tapos mainit na tubig at saka malunggay. Inubos ko yung laman nitong langgana. Tapos, una kong nilalaban yung mga damit ni Caleb. Using this cycles na lalagyan, pero ang loob ay Unilove na detergent liquid soap. Kasi buy one, take one.
Malalabhan ay yung mga cloth diaper ni Bugso. Yung mga ganito. Meron kasi akong ibang way. Hindi ko alam kung iba ba siya or kung ano ba siya. Basta kung paano ko siya nilalabhan, I definitely, I'm sure na malinis yung mga cloth diaper. So, ito na yung ini-next ko. Siguro sa ibang video ko na lang papakita kung paano, kung yung step by step ng paglalaban ng cloth diaper. For now, itutuloy ko muna yung paglalaba ko dahil ang daming lalabhan. So, ito na, para sa mga nagtatanong kung gaano kadami yung mga nailalagay kong damit ko at damit ni Cris dito sa washing machine na to, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kadami. Damit ni Cris. Ito yung ingatan mabasa, Diyos ke. And the bed sheet. Okay, that's all for today's video. Bali, konting recap lang muna tayo, no? 6 times natin ginagamit yung washing machine, tapos every other day. Ang first na nilalaban ko ay yung damit ni Bugso, since hindi naman yun karumihan. Pangalawa ay yung pundan ng hotdog pillow niya at saka yung higaan niya. Pangatlo ay yung cloth diaper niya. Tapos change na tayo ng tubig. Next ay yung damit ko. Tapos damit ni Cris. Tapos yung bed sheet ulit. Tsaka yung mga pillowcase namin. Tapos nilaban ko pa rin pala yung banig, pero hindi ko na siya na video kasi hindi ko na na-video. Nalobat na tong phone. So, ayun. Thank you for watching sa vlog na ito, guys. And, ayun lang. That's all. Thank you. Bye!